60,000 bangus fry naman ipinamahagi po sa mga magbabangus sa lalawigan po ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Ipinagkaloob ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B4 Ilocos Region ang nasa 60,000 na piraso ng bangus fry sa Samahang Magbabangus ng Pangasinan o SAMAPA bilang bahagi ng tuloy-tuloy na suporta sa aquaculture at kabuhayan ng mga mangingisda sa rehiyon. Ayon sa B4, hindi lamang dagdag produksyon ng layunin ng programa kundi mas matatag na kita para sa mga fish farmer at sapat na supply ng bangus sa merkado sa mga susunod na buwan. Ang mga bangus fry ay mula sa itlog na binigay ng Feed Mix Incorporated sa ilalim ng Hatchery Tulungan Initiative, isang pagtutulungan ng pribado at pampublikong sektor para palakasin ang industriya ng pangingisda. Tiniyak naman ng B4 na magpapatuloy ang mga ganitong programa upang mapalakas ang food security at higit na matulungan umano ang mga komunidad sa baybayin sa buong rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.